Sisyo. Kung gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bumbo! Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Oras sa DYWB Bumbo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takdang alas 5 sang hapon. Hapon Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas kag kung sa man nga bahin sang kalibutan. Welcome sa atong nga plantutunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Subong nga hapon sang Domingo inyo makapod si Bombo Franz Andrew Burgos. Pag-aop na kita tubtob taknali sa isang sining nga hapon. Kag kita man na pag-aopdahan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol Reporters. Babatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang babatian, matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please don't forget mag-click dira sa subscribe button kag ang notification bell kag para kamo ang ma-update kag makita ninyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalap na ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong mga kauturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. At ang subong sang Sabado, Abril 23, tuig 2022. Kag para sa aton nga The Vote Countdown, meron lang kita sa nabiling nga 16 dias na lang antes ang pinili ay sa May 9, 2022 national and local elections. Tagliton kita sa itong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Transport groups sa syudad sa Bacolod magapatigayon sang Unity Forum. Lauman naman sa Madason o Conbuas nga adlaw, Abril 24, ang province-wide nga Unity Forum sa ang pila ka mga transport groups dire sa probinsya kag sa syudad sa Bacolod. Siyempre, as we expected, pangunahan naman sang Secretary General sang Undok nga si Mr. Diego Malacad. Kag para sa dugang mga balita sa lokal, isa ka robbery hold up ang natigayon sa Banwa sa Kawayan, mga suspitsado at large. Kag sa dugang mga balita sa lokal, driver sang karga tapas nga truck ginkawat ang tubo nga karga sini sa syudad sa Silay. Kag sa aton mga balita sa nasyonal,
supply para sa second dose ng booster shots. Supisyente suno sa NVOC ako National Vaccination Operations Center. Kag sa dugang nitong mga balita sa national, ICC mula sa kinamatarong nga mag-intras ang investigasyon tuhoy sa war on drugs suno sa palasyo. Kag sa itong mga balita sa international, plano sang China nga magbutang sang base militar sa Solomon Islands. Ginabantayan kag ginatutukan sang Estados Unidos. Amoy na mga mainit ka nagpaunang mga balita kag posibleng nga magaluntada samtang nagkapangalaga ng Bombo Reports Afternoon Edition. Time check 37 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Mga kabombo, before kita magpadulong sa patrola, kaupod sa kay Bombo Grace ni Lubatog kay Bombo Lian ni Zel Minardo, may pila kita nga mga topiko nga pagatalakayon kag balikan tanino ang buwas, no? So no mismo to sa Province-wide Unity Forum ang patigayunon sa mga transport groups, especially sa bahin sa Paglaom Sports Complex diri sa siyudad sa Bacolod, no? Nga buwas sa hapon lauman Abril 24 sang tuig 2022, no? Ti mismo sa ang nagapanguna naman diri, no, si United Negros Drivers and Operators Center Secretary General Diego Malacad. Way labot sa mga jeepney operators kag drivers, imbitado man kuno ang Unity Forum sa mga taxi drivers kag also ang mga tricycle drivers. Diri pagasugilanon ang sang transport sector ang wala nagatupa nga ayuda nga ginapasalig mismo sang gobyerno, no? Kay because nga ang fuel subsidy nga ginpromisa sa LTFRB wala gihapon nagtupa. Kay sa ato man nga pagpakigangol kag pag-update man sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board in terms sa ginatawag ning fuel subsidy, no, nga ginasiling nilang kung saan pa bala bulig, no, para sa aton nga mga drivers ni galing subong wala pagyapon nagtupa. Diin na to ayhan man, no? Ting mga drivers guro nagapamangkot man ano na to ang natabo. Di kay lauman naman daan next week, no? Mangin effective ini sa Martes, no? Tungang gabi sang Martes, no, alas 12 sang tungang gabi o kon midnight. Nga magasaka naman ang ginatawag nga another big time price hike sa presyo sa produktong petrolyo. May ginapatihan daan nga sa diesel magasaka naman sang 4 pesos kag 27 ka sentimos. Kag sa bahin naman sa gasolina magasaka naman sang 3 pesos kag 12 sentimos sa gasolina ina. Kag sa kerosene may 3 pesos and 87 centavos. Ang presyohan ay subong do hindi magnubo sa 70, no? 70, 67, 68 ang sabahin sang gasolina kag sa kerosene. Ang diesel amo ang hindi magwanta ang presyo, no? Ang balor sang kada litro perte nagid ka mahal. Kung tanawon mo 70 pesos, nag-rollback sila into sa nagligat to naglabot sa 80 pesos, gin-rollback kan 3 pesos, nag 77 pesos ang latest price, no? Plus next week lauman naman ang pagsaka into 4 pesos naman. Yung drivers na to mano na lang gid ni, no? Ano pa man bing ilang saligante, syempre ang pagbiyahe no? Ang pagbiyahe sa pila ka mga pampubliko nga salakyan para may tilig-angon kag may kaunon ang pamilya. Meron man na subong ang ginalawman nila nga fuel subsidy, di na to ay nagkadto nga buho, no? Gasalig sila nga basi guro next week maabot na. Pero galing pila na kasimana, pila na guro ka base ang ilan nga ginambal nga base sa dason simana. Sa amo naman nga simana kay wala pa subong tidas basi dason bula naman. Hasta na lang nga namalhan, nga nawadan. Amo naman no, magapatigayan sila sa Unity Forum. Time check 40 minutos na nagligad sa taknang alas 5 sa hapon. This time mga kabombo padulungan nato ng patrola. Kaupod sa kay Bombo Lian ni Zel Minardo ang update no sa isa naman ka stabbing incident sa syudad sang San Carlos. Check ni nato ang dugang nga detalye kaupod sa patrol sa piyang kalinya si Bombo Lian ni Zel Minardo. Bombo Lian, good afternoon. Please come in. Bombo Andro Pilason ang isang kalalaki matapos ginbuno sining sang kaupod yaman no. Ako na dira sa barangay niya Bombo Andro. Ini ang biktima
ginkilala kay Raymart Gadiane. Raymart Gadiane, 22 anyos, kag residente sang Ilagan Street, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Kag ini ang suspitsado, Bombo Andro, amo si Joey Esperi. Joey Esperi, which is at large sa Subong, Bombo Andro, yara naman sa legal age, wala sang obra, kag residente man sang Indrina Street, kag amo man nga barangay, no, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Sunod siniya Bombo Andro, no, sa statement sang family, sinisang biktima, kag sa mga kakilala man, ang ginatugatan ay gida sini Bombo Andro, ang ini kay ginsumbag-sumbag sang biktima, ini ang suspitsado, which is ang rason nga naga-trigger. Ini ang suspitsado kang nagkuha iya sang kutsilyo kag ginbuno diri sa victim. Pero subong Bombo Andro wala pa sang medical bulletin gid, no, kung nga pila sini kabuno ang naangkon sang victim, hindi pa ni makatugda gid. Kaya hindi pa mabalaan kung ano gid ang madalom nga rason kung nga agin sumbag man isang biktima, ini ang suspitsado Bombo Andro. So sa subong nagapadayon pa ang pursuit operation sa bahin sang suspitsado, which is at large. Ang biktima yara man subong nga Bombo Andro sa may hospital, ginabulong pa, no, for proper treatment man na Bombo Andro. Okay, so far Bombolyan iti naka-survive iniya, no? Okay ni ang iya subong nga sitwasyon, hindi man siya critical Bombolyani. Yes, Bombo Andro. So, hindi man ganda siya critical. Galing kaya hindi pa maistorya sinisunod sa pahayag ni Police Lieutenant Ruby Aurita. So ba siguro gadugsing ni sila Bombolyani? Dugsing ni sila guro? Gadugsing or ba siguro nang utos ni ang ginsubag-sumbag? Yes, may posibilidad Bombo Andro, no? So, amo pa niya nga chicharon man sang investigator on case sa San Carlos City Police Station, kay subong hindi pa gid makambal ini ang sabahin sang victim kung ano gini ang ginhalinan sini ko nga agin sumbag-sumbag ya nga sa nakalapot nga labunan ini siya. Okay, sige. Para sa dugang nga pahayag, pamatian bala naton si Police Lieutenant Ruby Aurita. Raymart Gadiane, siya 22 anyos, jobless ni siya kag taga Ilagan Street, Barangay 6, diri sa siyudad sa San Carlos. Kag ang aton niya suspitsado amo ni si Joey Esperi. At large ni siya sa Subong, taga Indrina man ni siya, Barangay 5. So, bali sa initial nga pag-imbestiga kagahapon sang aton nga investigator on case, dito sa may City Hospital, bali hindi pa gid niya maistorya abi, no, ang biktima, considering nga pakahambal do na budlayan pa maghambal ang aton nga biktima. So kagahapon na divulge nga ining aton nga suspitsado baligin sumbag ini siya, no, sang aton nga biktima. Yes. Sang ulihi na napuno siya guro or wala na siya kapugong kay wala man takabalo kung ano pagit ang ginhalinan kung agin sumbag-sumbag ini sang biktima. Pero initially amo na ang ginhambal kagahapon nga ginsumbag-sumbag sang biktima ining aton nga suspitsado hasta nga napuno ang aton nga suspitsado kag amo to ang natunaan nga nabun-an siya sa kilid. Yes, Ma'am Rob, pila ni kawon ang naangkon sang victim? Wala pa sang medical bulletin nga ginhatag sa aton ang attending physician. Bali follow up pa ang aton nga investigator on case. Ma-update lang po guro Bombolyani kay wala pa may ginhatag sa aton sa Subong. Yes, pero Ma'am Rob, ongoing ini ang first operation sa suspect. Yes, Bombolyani, umpisa kagahapon ginapangita na ni siya, no, sang aton nga mga kapulisan. Naging panawagan naman naton ini nga basi may mga nakakita or nakakilala sa aton nga suspetsado, maghatag lang information diri sa aton sa police station. As of now, wala pa gid sang rason, dalom nga rason kay considering hindi ta pa maistorya ang aton biktima. Pero ang aton nga investigator on case nagbilin dito sang aton nga contact number, kag contact number sang aton investigador, na in case nga mag-okay na kag pwede na maistorya ang biktima, i-inform lang kita para tagtuan kag maistorya na sang aton investigator on case ang aton biktima.
So, Bombo Andro, Hmm. amo atang pahayag ni Police Lieutenant Ruby Auritas. Kumayan ng Bombo Andro, kay hindi idalom bala, no? Oh. Ang naangkon na sini, yang pilas sini sa bahin sang victim. Okay, amo gina dapat no so magampang gani or mga dugsing-dugsing na ano gyud mo bulyan eh no siguraduhon mo gibla ko ang imo dabing ginadugsing darabing why na o kon why biga kasakitan o kon nagakasakitan bulo batsagon mo man eh hindi na nato mapaktangon nung lakad sa pinsar ni nila. Maya man ng iban magdugsing Bombo Andro, kay kakalatabog ang antipara, ta? Amo gani Yes, no. no? O sakto gina. So dai ano gina to no nang especially kung di na nato balik mo bulyan magsinulugan na especially kung yes. mga nagiinom-inom dira ginada no ga cause ginada trigger ka syempre kung ikaw isabi nakainom ka man dido ano kana do ano ni gani nang kutos no dasi ka na maginit because nga ang presensya sang alcohol dira no nagalapta na sa bilog mo nga lawas so tingi mo dira nga pinsar galain-lain na ang galakad sa pinsar mo no so sa pinsar to sa piakyat iba si dugsing lang ya sa imo gali dugi na personal mo na well at least no ang biktima may lang kay wise na tapat kag stable naman ni ang iyang sitwasyon. So far, ang at large ni ang suspect, no? Tiyaran na lang sa Carlos City Police Station para maglagas kag magpangita sa nasiling ng suspitsado. Bombolyani, salamat, Ged. Yes, sa Bombo Andro, amoyad to ang balita nga gikan sa patrol. Ini si Bombo, yan ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Madamo salamat kay Bombolyani Zil Minardo, no? Live sa patrol kag ngidulong sa ato ng latest ning incident sa siyudad sa San Carlos ang matapos ning isa namang kalalaki ang nabunan. Okay, kung sa pagsaysay mismo ni Police Lieutenant Ruby Aurita ni no ang deputy dira sa San Carlos City Police Station nga ang biktima ginadugsing-dugsing yaman kuno ang suspek Nagaling ang suspek ti ba siguro do rintoy man ragurong ulo dira. Biya guro do ginatudtuod yan na niya kag do nakabatsyag man siguro sa sakit di mo na guro nga nag-trigger dara siya nga pinsar nga ay kay balusan ko siya galing ang pagbalo siya sobra na gid niya no kay binuno yagid ya may lang kay wala man ni na guntay ang tiil sang biktima no kay siguro man ano man no hindi magiging guro dalom ang mga pilas nga na agom sang sini nga biktima. Sige, time check 49 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sa hapon no. This time padulungan natin liwat balik ang patrol. Kaupod sa kay Bombo Gracelyn Lobato naman no. Sa isa naman ni ka do halamutan naman niyang insidente no. Sa syudad sang Silay kay mismo ang driver sang truck nga among nagakarga sa mga tubong ipangtapas amo man ang nagkawat sang mga gintapas. Ay ano na lang naman no, checkin naton be. No ba siguro gamay ni guro ang iyang sweldo, no? O ko nang iyan nga parte kon nga nagsulod man ni sa pinsar nga gingkawat yagid ya ang nasiling nga mga tinapas nga mga tubo. Sige sa piyang linya ato ni Chikeron kag hibaluon no kung ano gid man niya matutuon nga istorya sa likod sini nga pagpangawat. Kaupod sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, good afternoon. Please come in. Bombo Andrew, mayong hapon. Kag makalamutan dito. No? Pero, makaalarma. Bombo Andrew at the same time. No? Sa syudad sang Silay, especially sa Hacienda Balapag, Barangay E. Lopez, Bombo Andrew, may natabo nga pag kinawatay. Concept incident. So, ang suspect isa ka driver sa 10-wheeler truck, Bombo Andrew, nga may karga ni nga tubo ang iyang 10-wheeler truck nga ginadala. So, Bombo Andrew, ang biktima rural bank sang Talisay, no? Sa sini nga theft incident. Kag ang istorya gid sa Bombo Andrew, according kay Police Lieutenant Colonel Robert Petate, ang hepe sang Silay City Police Station, nga ining driver sang truck, Bombo Andrew, siya man giniya ang driver. Pero ining tubo, no, nga gintapas bala, wala ni kabalo ang tag-iya, no, which is ang rural bank sa Talisay, nga gintapas. Ubali nagmatumato na sila Matumato saya. Yes, kagintabo ni nila ang Panapas? ang pagkarga sa
oras pa lang nga wala pa ang mga security guard, no? Bali, ang duty ginadra kay Mayara ng security guard, mga 8 a.m. to 5 p.m. But according sa mga security guard, kay ginkwaan sila information sa atong mga kapulisan, nga sang 5 p.m., pagwa sila, wala man kuno sang may nagtapas. No? Sa nga mga tubo kung sa kampo, sa ining lugar ni Blas, no? Kag ang naabda nila sang aga na, no, mga kaagahon, siguro bumadro ang mga guards niya aga pag iniaga kadto sa ilang mga post pala sa ilang nga duty. So nakita nila nga ining truck mayara na sang karga nga mga tubo. So tagpuno pa bumadro. Puno-puno pa. Yes, no, kag wala na nakita ang mga nagpangtapas. So ang naabda na lang nila ining driver, no, nga pagwa na gani sa area, padulong na sa Victoria City, no, sa Victoria's Milling Company. So, ining mga security guard or security guard, naghatag ni isang photo, no, nga ining 10-wheeler truck na ini, may karga nga tubong, inala sang suspect nga si Raymond De Lasa, no? Raymond De Lasa, nag-edad sa 37 anyos. Residente na siya sa Hacienda Gargar, palangay Magsaysay, Cadiz City. So, Bobo Andro, kasi manuwa mo pa? Oo. So, Bobo Andro, nag-coordinate ni ang Silay City sa Silay City Police Station, sa Victoria City Police Station, no? Para nga matrace, malagas. No? Yes. Oo. So, Papandro, matigayon kini nga madakpan, no? Na kuha agad sa pursuit operation o kung paglagas ni sa ining driver nga nagadala sang loaded, no? Na 10-wheeler truck sang tubo. So, yes, Papandro. So, hindala niya siya sa police station kag ang sa likod siya ni istorya kay according kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate nga ining kampo ni bali mortgage ni Bobo Andrew. Kung saan pa do prendado ne? Yes, Bobo Andrew. So wala gid siya kabalo ining tag-iya subong sang kampo nga which is ang Rural Bank of Talisay nga kintapas ini. Bobo Andrew saktuhan mo bala nga ready na gid siya o kung ready na, no? Ready to nga go. tapso niya. Ang tubo talapso na lang gid gali. Yes, talapso na gid ma'am. Ot ka na lang gid puro kung di pagitalapso. No? Oo. So, Grabe, no? Andrew. So, ang ining driver, custodial investigation, no? Kay para bala mabalaan man, sinupod niya sini, nga nagtapas ang mga katubuhan da, no? Sa sakop sang barangay Ilocos. Kay, kung mapamatutaan, hektarya ni Bombo Gracelyn? Yes? Wala na tumon ko pila ka hektarya ne? Wala pa ba matong? Pero malapad siya kay 10 ba siguro damo ni sa upod ya? Yes, Andrew. Alam ka mga siya lang ni sa matapas, no? So, naman, Andrew, ginaw si isa na siya subong sa mga kapulisan. Grabe, no? Sino mga upod, Kaya kung mapamataan man, di mapriso man yung babadro, mga tupang man sa kaso. Kaluluoy man tong naintuan niya, Bombo Gracelyn, eh? Yes, Bombo Andrew. Oo. Di, amo ning imo, share ako matigayo ni nga ton nga plano. Amo ning parte mo, update lang ko bala panapas, hindi ko ni masarangan tapso na amo ni kalapad. Yes, kadako nga daan sang kwarta, Bombo Andrew, kung tubo ba lang nasturyahan. No? Kaya mo niya ang aton sa nga first, or kung number 1 nga product dito sa Negros Dental. Di ari, ma'am, ot ka lang gid kay nga ining driver sang truck. Driver gid siya mismo sa amo nga truck, Bombo Andrew. Kabalo siya kung paano ya obrahon mo Gracelyn, kabalo siya kung ano ang lakat sang sistema dira. Siguro ni nagpanguna man sang sini nga plano Siguro, Bombo Andrew, Oo. Kung wala truck, budlayan man yung mga tapasero ni. Oh, correct. Kag isa pa kay because nga ang ilan ning duta bala na ano ni, no? Kung saan pa pala doon na prenda ni, di ba siguro affected man ng iyang obra Yes, among kay Bombo Andrew, no, sa likod sina nga istorya. So, hindi man may rason, mga awat ka, mahimo ka na sang ninja moves mo daati. Mabuambot. So, Bombo Andrew, pamatian ta bala, no, ang tingog ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitate. Actually, ang kaso nga theft ni Bombo Grace, nag-complain diri ang complainant diri ang Talisay Rural Bank. No? Oo. May property sila dira sa barangay Ilocos, and then may ara nga tanong bala nga tubo. Then gin-harvest nila ini kada gin kuha night time, no?
Tapos mo na nag-report sa aton ang rural bank. Then right there and then, ginakanta naton isang operation. Nakagawa na ning actually nadakop naton siya ang driver ni siya ng cargo truck, no. Pursuit operation naton ini kan nakuha naton ang truck na ginadrive ni dito sa may Victorias. Nalagas naton pakadto na sa Victorias wala nalagas naton. So that's why gindakop naton ini siya. Kailan kaso nga sir. Ano ni sir ang obra sang suspect, sir? Ang suspect niya siya ni Bobo Grace ang driver sang cargo truck. Siya. Oo. Tapos ginbawat siya. Direct participation ni kay kumbaga daw gin-harvest nila ning tubo sang rural bank Bobo Grace. Wala sila. Tapos siya lang ang naabutan da kaya mga manang nagtapas. Wala nato na nabutan eh. So amo ning kaso nga gin-file nato ng step. Ang tag-iya sinisang tubo before ang anong story man ni Bobo Grace kaya ang lupa nga na is na mortgage na siya sa rural bank. Then siyang may court order and kita sa sila PNP na manduan man i-secure during the pag-serve bala sang writ of possession by the court shirit. And then nakuha na siya sa rural bank na may tubo na so it means ang tanan nga ara sa property sa pag ownership na sa bangko, but then pina-harvest nila night time sa pag-harvest. Although employ sang security guard ang rural bank, but ang security nila is nag-post ng start posting lang from 8 o'clock in the morning up to 5 o'clock in the afternoon. So in-harvest nila in night time, timing lang before 8, guwa niya truck. So naabutan actually in isang mga mag-take post na security guard. Bobo Grace Lane, no? Basta dumalang lang kita sa tiyempo. Well, at least, tiyara, no? May lang may nakakita, git siya, kag nakatloy pangod, kung sinogin na dira Bobo Grace Lane lang nangunas, ang sining pagpangtapas na sa mga katubuhan, da? Makita mo gaya mo Ro kay kadako gid san kinawat. Very obvious din. Oo. Ara na nadaan, no? Ang Silay City na lang nadaang maghahatag sa nagakaigo ng investigation tuhoy sa sininga driver sang truck. Bombo Grace Lane, salamat gid. Yes, Bobo Andrew. This si Bombo Grace Lane na bato naga-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Madamong salamat kay Bombo Grace Lane Lobaton live sa patrol nung agindolong sa ito ng latest update sa sininga pagpangawat sang driver, no? Mismo nga siya ni mismo ang driver man sang truck nga ginakargaan sang ipangtapas nga tubo. So, in short, sa lipot nga pulong, siya man ni ang nanguna sa pagpangtapas pagpangawat giniya, no? Because nga amo ng sitwasyon sang sang katubuhan o kung sang duta dira, no? Siya ang nagpangawat pa. Sige, no? Time check, 59 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Mga kabombono, before kita sa inyo, kay Dugay-Dugay, rin natong Bombo News Center. No, para sa itong Bombo Network News. Pero ito sinano, magatagol si planik mga importanteng mga pahibalo. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Welcome back sa itong palatuntunan na Bombo Reports afternoon edition. Mga kabombos, tambay ka rin natin ang Bombo News Center. News Center, please come in. Ng edition, ika-23 sa buwan ng Abril 2022, 16 na araw na lang bagong halalan sa ulo ng ating mga balita. Kumpanyang nasa likod ng Pilipinas Debates 2022 nagsalita na ukol sa naging aberya sa debate venue. Ang COMELEC wala raw kinalaman sa kanilang naging problema. Ang PayPal nunsyo naman dumating na sa Cebu para yan sa pagsasara ng 500 years of Christianity events. At 13 lugar sa bansa na may pagtaas na naman ang kaso ng COVID-19 tinukoy ng DOH. Ang Armed Forces of the Philippines naman nanindigang DMILF ang target ng operasyon sa Maguindanao. Imbestigasyon ng Ad Hoc Joint Action Group sa MILF laban sa AFP encounter nagpapatuloy. At mamaya may mga balita tayo dahil yung Philippine Consulate sa New York ay nakapagtala ng 40 kaso ng hate crimes. Alamin natin kung ano ng status ng naturang mga kaso. Inaasahang 100% naman daw na may papamahagi yung mga balota roon bukas. Kaugnay ng nagpapatuloy na overseas absentee voting. At sa ating international news, ang tawiran mula sa Israel patungong Gaza isinara matapos ang pagpapaputok ng 3 rockets na mga militante mula sa Palestine. Sa ating balitang palakasan, Commission on Higher Education niluwagan na rin ang training camp ng mga collegiate teams. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Sa ating The Boat Update mga kabombo, nilinaw ng Impact Hub Manila na siyang nasa likod ng Pilipinas Debates 2022. The turning point na walang kinalaman ng Commission on Elections sa naging aberya nila sa venue at deal doon sa Sofitel Philippine Plaza dyan sa Pasay City. Matatandaan sa unang mga debate ay idinaos ang aktibidad sa nasabing hotel na matatagpuan sa naturang lungsod. Pero nitong nakaraang araw ay nabunyag ang sinabi ng hotel management na tumalbog yung ilang cheque na inisyo ng naturang debate organizer. Dito ay umabot umano sa 14 million pesos ang kinakailangang bayaran para sa event venue. Pero sa Impact Hub Manila, hindi na daw nila isa sa publiko pa yung iba pang development ukol sa naturang usapin dahil wala naman ditong kinalaman ng full body. Git nila, i-issue ito sa pagitan ng 2 pribadong kumpanya. Nagpasalamat naman sila sa ibinigay na oportunidad ng komisyon para makapagsagawa ng unang 3 debate mula pa noong nakarang buwan. Ang kalatas ay nagmula naman kina Attorney Erin John Aguila at Attorney Gideon Peña. Sa kasalukuyan ay humingi na ng saklolo ang COMELEC sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas para maging kapartner sa pinakahuling presidential debate bago pa man ang May 9, 2022 elections. Samantala naman muling binalaan ni COMELEC Commissioner Ray Dulaya ang mga umaakusa sa election body na pinapaboran ang sinumang kandidato sa 2022 elections na maaari silang arestuin at makulong. Ginawa ni Bulay ang babala sa kabila ng writ of habeas corpus na may bisa pa rin sa panahon ng halalan na magbibigay daan sa mga mamamayan na mag-recourse laban sa detensyon ng walang formal na kaso. Ayon pa kay Bulay, hindi sila magdadalawang isip na humingi ng tulong sa Armed Forces of the Philippines. Sa ngayon na panahong ito ay nasa ilalim ng kontrol ng COMELEC na patulan at ipahuli, ipakulong ang mga manggugulo sa eleksyon na ito. Nauna nang ipinapanawagan ng grupong AIM Alumni for Lenny para sa non-partisanship at tapat, maayos at mapayapang halalan. Itinumbok ng grupo ang panawagan nito sa COMELEC, ang mga electoral boards na mangangasiwa sa halalan sa mga voting precinct, Department of Education, ang Philippine National Police,
Armed Forces of the Philippines at lahat ng deputized agencies na sumusuporta sa poll body. Oras natin sa buong kapuluan, 4 na minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. Isa sa gawa ang vote counting machine demo dun ho sa ilang mga lugar. Kasama ho yung mock voting exercise ng Commission on Elections. Hanggang bukas na lamang ho ito. Araw ng Linggo, 24 ng Abril. At ginawa na kasi yan sa mga nakalipas na panahon yung naturang aktibidad upang maging pamilyar ang mga botante sa kung paano nga patatakbuhin ng naturang mga makina at kung anong kahihinatnan, kung accurate nga bang inilalabas na impormasyon ng mga ito at siya rin ang gagamitin sa May 9, 2022 presidential and local elections. Sa isinagawa kasing mock voting exercise, kapansin-pansin na iba-iba ang gamit na pangalan ng mga kandidato sa balota at kinailangan lang na sakto sa hugis, sa bilog yung shading na ginagawa gamit ang marker pen mula ho sa COMELEC upang maiwasan yung void o kaya naman ay pagkakasayang ng boto at pagpili ng mga botante doon sa mga pinapasok na balota sa vote counting machines. Personal naman ang binisita at sinaksihan ni na Commissioner Amy Ferolino at COMELEC spokesman James Jimenez ang isinagawang mock voting sa isang malaking mall doon sa North EDSA, dyan sa Quezon City. Naniniwala ang mga commissioner ng poll body na magandang pagkakataon nito, lalo na doon sa mga first-time voters upang magkaroon ho sila ng mas malawak na pananaw at kaalaman kung paano nga ba tatakbo ang botohan sa mismong araw ng halalan. Samantala naman, aminado si Davao City Mayor Sara Duterte na may takot pa rin siya sa pagpasok sa vice presidential race kahit palagi siyang nangunguna sa mga survey. Sinabi rin ni Mayor Inday Sara na hindi niya ugaling magdiwang ng maaga kaya maghihintay muna siya ng opisyal na anunsyo ng panalo bago magsaya. Nagpasalamat naman si Mayor Sara sa unit team at lahat ng mga lokal na opisyal na nagpaabot ng kilang suporta para sa kanyang kandidatura. Kung sakali naman anyang mapagbibigyan siya na humawak ng cabinet post, ipauubayan na lang daw ni Inday Sara sa susunod na Pangulo kung saang tanggapan siya itatalaga. Abangan mamaya mga kabombo yung aktibidad dyan ho sa Central Visayas dahil ngayon pala yung closing ng 500 ng Katolisismo dito sa ating bansa. At alamin natin yung mga kaganapan ngayon dyan para sa closing ceremony at kung sino yung mga bisita kaugnay pa rin ng naturang aktibidad. Oras natin, 7 minuto makalipas ang 6:00 ng gabi. Bombo Jane sa mga dagdag na balita. Sa dagdag pa mga balita, hinimok ni Department of Health Technical Advisory Group member Ana Ong Lim ang mga healthcare workers na magpa-booster shots habang bumaba pa ang kaso ng COVID-19. Ang mababang booster rate sa mga manggagawa sa pangalagang pangkalusugan ay maaring mayugnay ito sa pagbaba naman ng bagong kaso na siyang kaaway ng anumang successful vaccination program. Nauna nang ibinunyag ni Health Secretary Francisco Duque III na base sa National COVID-19 Vaccination Dashboard data, halos kalahati lang ng fully vaccinated na mga healthcare workers ang nakatanggap ng kanilang coronavirus disease booster shots. Sa 2.9 milyong manggagawa sa pangangalagang pangkalusugan na ganap na nabakunahan o fully vaccinated, 1.3 million lamang ang nakatanggap ng mga booster shot. Sa pangkalahatan, humigit kumulang 67 million mga Pilipino ang may kumpletong pangunahing serye ng COVID-19 shots, ngunit 12.97 million lamang ang naka-avail ng booster shots. Magsisimula na ngayong Abril 25 ang rollout ng ika-4 na doses o ang pangalawang booster shot para yan sa mga immunocompromised na may edad 18 taong gulang pataas na nakatanggap na ng kailang paunang booster shot nang hindi naman bababa sa 3 buwan ng nakalipas. Ang mga medical na frontliner at matatanda ay susunod na kukuha naman ng kanilang karagdagang mga booster shot. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa buong kapuluan, 9 na minuto na makalipas ang 6:00 ng gabi. Abangan ho mamaya sa ating mga update sa mga dagdag nating balita, yung produkto ho ng Janssen. Ito ho yung gawa ng Johnson & Johnson kung saan ho ay gagamitin na rin bilang booster dose
Kasi mga kabombo, ang issue dito, ito yung double dose dati na pinag-isa, no? So kung papaano daw magagamit ito bilang booster shot. Marami ho kasi yung nagduda, pero ngayon alamin natin kung anong resulta ng kanilang pag-aaral hinggil ho dyan. Kuha naman tayo ng iba pang update. Labor Secretary Silvestre Bebot Bello III ay iginigit ho na walang dapat na kalituhan doon sa dalawang IRR o Implementing Rules and Regulations sa paglikha po ng tanggapan. Separate ho ito, Department of Migrant Workers. Alamin natin ang kabuuang ulat ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, binigyan din ng Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III na walang dapat confusion o kaya ay kalituhan doon sa dalawang bersyon ng Implementing Rules and Regulations o IRR ng paglilikha ng tinatawag na Department of Migrant Workers. Una kasi na may inilabas na itong IRR, itong si Secretary Abdullah Mamaong noong Abril 4 at ang ikalawang IRR ay ang binalangkas naman ng Transition Committee na pinangungunahan ni Executive Secretary Salvador Mejaldea at ito ang inaprubahan nga ni Pangulong Rodrigo Duterte kamakailan. Ilan sa taglay ng IRR na bersyon ng Transition Committee ay nagsasaad na ang tanggapan ng POEA ay mapasailalim na sa Office of the Department of Migrant Workers Secretary. Hindi na ito isang attached agency ng DOLE at magkaroon na ito ng direkta access o ugnayan sa Office of the President. Ang Office of the Secretary ng DMW ay may 4 na undersecretaries at ilang assistant secretaries na silang magpapatupad ng tungkulin ng departamento. At kabilang sa mandato ng DMW ay ilapit ang serbisyo sa kanilang mga kliyente o ang mga OFWs, magpatupad ng mga programa para sa kanilang kapakanan at proteksyon ng kanilang mga karapatan. At itong naturang komplikasyon o confusion ay sinabi naman ni Secretary Bello na ang dapat masunod at mangibabaw ay yung binuo ng Transition Committee. At ito ay alinsunod nga sa bagong pasa na batas. So, posible ang ibig sabihin ni Secretary Bello ay walang saysay yung binuo na inilabas ni Secretary Mamao. At ang dapat masunod yung binuo ng collegial body na itong inilabas nga ni Secretary Salvador Mejaldea. Na ito pang bahagi ng pahayag ni Secretary Silvestre Bello III. Maliwanag na ang gagawa ng Implementing Rules and Regulation ay yung Transition Committee. Ay yung Transition Committee na yan ay it is a collegial body and therefore whatever IRR ang issue nila must be the work of the committee. Hindi pwede silang lang naggagawa ng IRR. Kaya if you recall, nag-issue yung si Mr. Mamao ng IRR na siya lang gumawa. Pero si Executive Secretary Mejaldea invited all the members of the Transition Committee, and after discussion, they came up with a proposed internal implementing rules and regulation, which was eventually approved by the President. Yun po ang inaprubahan na implementing rules and regulation. Gawa ito ng isang team. Hindi pwede isa lang ang gagawa. Yan ang bahagi ng pahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III. At meron nga silang kumbaga 120 days na magbalangkas ng mga kinakailangan pang mga requirements. Ito nga yung kumbaga pagbuo ng yung Transition Committee at paggawa ng budget ng ahensya para sa 2023 General Appropriations Act. At ang naturang kumbaga ang mga transition rules at mga guidelines ay nakapaloob sa Republic Act 11641 na siyang nagbibigay ng atas sa paglikha ng Department of Migrant Workers. Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! 14 minutos na ho, makalipas ang alas 6 ng gabi at kuha muna tayo ng update. Kagaya ng aming unang nabanggit po sa inyo, may mga kaganapan ho dun sa Central Visayas.
So alamin natin kung sino yung mga pangunahing bisita dyan sa closing ceremony ng mga aktibidad kaugnay ho sa ika-500 na taon ng Catholic faith dito ho sa Pilipinas. Alamin natin yan sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Dennis at Bombo J na dumating na sa Cebu si Papal Nuncio Archbishop Charles John Brown para sa Second National Mission Congress at ang canonical coronation ng Patrocinio di Maria Santissima sa Bolhoon, Cebu. Pasado alas 9:30 ng umaga nang dumating ang Papal Nuncio sa Cebu at personal na sinalubong ng airport ni Cebu Archbishop Jose Palma at Auxiliary Bishop Medipil Dodong Bilyones. Bukas sa araw ng linggo, opisyal na tatapusin ang pagdiriwang ng ika-15 anibersaryo ng pagdating ng Kristyanismo sa Pilipinas sa pamamagitan ng isang solemn procession at kasabay ang pag-concelebrate ng Papal Nuncio sa closing mass para sa 500 years of Christianity na pangungunahan ni Bishop Pablo Virgilio David, presidente ng Cebu Bishop Conference at Archbishop Jose Palma ng Archdiocese of Cebu. Inaasahan rin ng pagdalo ng hindi bababa sa 15 ng mga obispo umaga o bukas sa araw ng linggo. Bombo Dennis at Bombo Jane, personal din na babasahin ng Papal Nuncio ang mensahe ng kanyang holiness ni Pope Francis para sa 500 years of Christianity at ang Second National Mission Congress sa Bombo Dennis sa Bombo J. Okay, Bombo Prechi, may speech ba or anumang ilalabas na pahayag itong sina Catholic Bishops Conference of the Philippines President Pablo Virgilio David at itong si Papal Nuncio diyan sa aktibidad na yan? So far, Bombo Dennis, bukas yan yung inaasahan ng lahat at alam ko at alam din ng lahat sa pamamagitan na din ni Archbishop Jose Palma dito sa Cebu na isa sa ipapahayag ay yung pasasalamat kasi nga despite of this circumstances lalo na dito sa pandemic na ati ang na salubong o na experience is yun yung pagpapasalamat talaga yung binigay na pamayag sa muna ni Archbishop Jose Palma. Bombo Dennis sa Bombo J. Okay, so itong event na ito ay open ba ito sa public or yung mga opisyal lamang ng simbahan ang inaasahan dyan, Bombo Prechi? Yes, Bombo Dennis, open ito sa public. Sisimulan ito alas 4 ng hapon at yun nga from dito sa Capitol City, Capitol Provincial Hall hanggang dito din sa Cathedral. Marami talaga ang ini-expect ng mga public o mga publiko na mga individual ang sasama sa prosesyon pa lang hanggang na dito sa pagdating sa simbahan ng Metropolitan Cathedral, Bombo Dennis. Okay, just last point, ito ba ay kumbaga tatagal pa ng ilang araw yung mga aktibidad dyan sapagkat ito'y closing na pero may event pa ngayon at merong event bukas. So hanggang kailan talaga yung mga aktibidad, Bombo Prechi? Baka kasi may mga gusto pang humabol o kaya naman talagang naisubaybayan itong mga kaganapan na ito nasa loob man o nasa labas ng ating bansa. At least may idea lamang, Bombo Prechi. So far, bukas, araw ng linggo, is ito talaga yung pinakamalaking event na gaganapin dito sa Cebu. At on the following days, meron namang kaganapan o meron namang iba't ibang aktibidad pa dito sa simbahan. At so far, ang ating Archbishop na si Jose Palma ang nagbibigay talaga ng mga pamahayag katungkulan dito sa mga aktibidad, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat at mag-ingat kayo dyan, Bombo Prechi. Yes, maraming salamat din na Bombo Dennis mula dito sa Cebu para sa Bombo Network News, sa Bombo Frechi de Castro para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at numero 1 radio station sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Iba pang mga balita, maaari nang gamitin bilang pang-booster dose ang single shot na Janssen vaccine para yan sa mga fully vaccinated individuals. Ito matapos ang approval ng Food and Drug Administration.
Paglilinaw pa ng Department of Health, ang nasabing bakuna ay maaaring gamitin bilang booster shots sa mga nakatanggap nito bilang primary vaccine series at sa mga nakatanggap ng 2 doses ng AstraZeneca, Moderna, Pfizer, Sinopharm, Sinovac at Gamaleya Sputnik Light. Ang FDA sa inaprobahang emergency use authorization na naipost sa website nito ay nagsabi na ang doses ng booster ng Janssen ay hindi kailangang baguhin ang formula. Maaari itong ibigay ng hindi bababa sa 2 buwan pagkatapos ng pangunahing pagbabakuna. Napagalaman na pinapalakas ng gobyerno ang mga pagsisikap na magbigay ng mga booster dose. Ipinapakita pa ng data ng gobyerno na 66.97 million ang fully vaccinated, ngunit nasa 12.97 million lamang ang nakatanggap ng kanilang mga booster shot. Sa atin pang mga dagdag na balita, tinukoy ng Department of Health ang 13 lugar dito sa ating bansa kung saan ay namatan o naitala ang pagtaas na naman ng mga kaso ng COVID-19. Itinala ni Health Undersecretary Mirna Kabutahe ang mga lugar na ito na kinabibilangan ho. Ito, pakinggan natin, baka kabilang ho yung inyong area, yung Marinduque, Davao City, Butuan City, Surigao del Sur, Ilocos Norte, Kalinga, Batanes, Quirino, Catanduanes, Olongapo City, Tarlac City, Angeles City at yung Eastern Samar. Sinabi niya na ang pagtaas ng mga kaso o impeksyon ay kasalukuyang hindi naman daw significant yung bilang, pero ito'y inirecord at iniuulat nila upang magkaroon ng idea ang publiko at makapag-ingat. Ngunit ang kanyang pagdidiin, dapat daw gawin ang close monitoring. Ayon pa sa opisyal ng Kagawaran ng Kalusugan, wala pa silang nakikitang common factor sa mga lokalidad na nabanggit na maaaring humantong sa paglaki ng mga kaso. Gayunman, kabilang sa mga posibleng dahilan daw ng kanilang tinitingnan na pagtaas o yung pagdami ay yung pagbuhos ng mga turista at yung mga taong umuwi sa kanilang mga probinsya. Gayon din ang pagsasagawa ng mas marami pang aktibidad, lalo na panahon po ngayon ng kampanya para sa nalalapit na halalan. Nauna rito ay nagbabala ang Department of Health sa ating bansa na maaaring magkaroon ng panibagong pagdami ng mga kaso sa kalagitnaan ng buwan ng Mayo kung bababa yung pagsunod doon sa minimum public health standards. Bombo International News. Nakatakdang makipagkita ang pinuno ng UN sa mga pangulo ng Russia at Ukraine nang magkahiwalay sa mga darating na araw. Sinusubukan din ng Pangulo ng Turkey na mag-set up ng mga pagpupulong sa kanyang mga counterparts upang ipagpatuloy ang natigil na negosasyon. Si UN Secretary General Antonio Guterres ay makipagkita kay Russian President Vladimir Putin sa Moscow sa araw ng Martes, matapos ang pakikipagpulong nito sa Russian Foreign Minister. Pagdating naman sa araw ng Huwebes, makipagpulong naman si Guterres kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky at sa Ukrainian Foreign Minister. Napagalaman na inaasahan na ang Pangulo ng Turkey na makipag-usap via telephone sa kanyang mga counterparts sa Russia at Ukraine. Sa katapusan ng linggo na may pag-asang mawakasan na ang nangyaring digmaan. Ang nasabing bansa ay may natatanging posisyon ng pagkakaroon nito ng maritime border sa parehong bansa. Gayon din ang pagiging miyembro ng NATO at isa sa mga pangunahing kasosyo sa kalakalan ng Russia. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, standby yung Bombo Radyo Coronadal mamaya sapagkat may mga update tayo hinggil ho doon sa naging inkwentro ng panig ng MILF at tropa ng pamahalaan. Alamin ho natin yung mga follow-up pa hinggil dyan. Samantala, mga kabombo, public service lamang ho doon sa ating mga kababayan, lalo na yung mga motorista dito sa Metro Manila. Baka ho nagtataka kayo kung bakit mabagal yung daloy ng mga sasakyan dyan sa may bahagi po ng Southern Metro Manila area. Ito ho'y dahil may political event ang itong kampo ni Vice President Leni Robredo. So kahit papano may idea na rin yung ating mga kababayan kung saan mga ruta maaari hong pansamantalang dumaan dahil nga ho may mga okupadong area dyan ho sa may Makapagal, dyan sa Pasay City. Kaya ho iba yung pag-iwas na lamang sa mabigat na daloy ng trapiko. Oras natin sa buong kapuluan, ganap na hong 24 na minuto makalipas ang 6:00 ng gabi.
Kuha muna tayo ng update. Yung Armed Forces of the Philippines nanindigan na hindi raw MILF yung target ng kanilang operasyon doon sa probinsya ng Maguindanao. At may nagpapatuloy din ho na investigasyon yung Ad Hoc Joint Action Group doon sa naging inkwentro ng MILF at ng militar. Alamin natin ang kabuuang ulat mula sa Bombo Radio Coronadal. Nanindigan ng Armed Forces of the Philippines o AFP na ang Islamic Liberation Front ang kanilang target sa kanilang isinagawang operasyon sa Maguindanao kundi ang mga turistang grupo. Ito ang binigyang linaw at kinumpirma Lieutenant Colonel John Paul Baldumar, ang spokesperson ng 6th Infantry Division Philippine Army sa panayam naman ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Baldumar, ang isinagawang operasyon ng pulisya kasama mga sundalo sa Sitio Itil, Barangay Setan, Sharif Agwak, Maguindanao ay may layuning mahuli ang isang high-value target na suspect na si Surin Kimintang na isa rin naman ay gun runner na may kasong multiple murder at sangkot sa Maguindanao Massacre noong taong 2009. Ngunit ang nangyari ay habang papasok ang PNP, SAF at ang 40th Infantry Division Philippine Army sa lugar ay sinalubong ito ng putok mula sa mga armadong grupo na sa huli ay na lamang magkasapi ng 105th Base Command ng MILF. Dagdag pa ni Baldumar, may mga nakalagay na Philippine Army ang kanilang mga sasakyan kaya't puzzled umano sila sa pahayag ng MILF na wala silang proper coordination ng pasukin ng lugar. Sa ngayon ay hinihintay na lamang ng AFP ang ilalabas na resulta ng investigasyon ng Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities Monitoring Team at Hadjok Joint Action Group sa pangyayari. Kung malilinawan mga kabombo umano ang enkwentro ay malaki naman ang paniniwala ng opisyal na hindi makakapekto sa ceasefire at peace agreement at enkwentro sa pagitan naman ng Army at ng MILF. Kasabay nito, iginit pa ni Baldumar na isinusunod ng Philippine Army ang nakalatag na mechanism sa peace agreement upang maiwasan naman ang misencounter. Sa kabila nito, pinapasiguro naman ni Baldumar na nakatutok sa ngayon ang kasoldaduhan sa malugar ng Maguindanao na nasa hotspot area sa darating na eleksyon. Bombo Danhart? Bombo Danhart? Yes, Bombo Dennis. Okay. Itong ad hoc committee na ito, saan naka-base ito? Diyan ba sa area ng Maguindanao o ito'y bumibisita lang? Paano ang diskarte nila dyan sa sinasagawang investigasyon? May mga tao ba silang nakapermanente na dyan o may mga schedule lamang ng kanilang inspeksyon o mga yung isinasagawa nilang investigasyon? Bombo Danhart. Yes, Bombo Dennis, ang nasabing grupo, ayon kay Lieutenant Colonel John Paul Baldumar, itong grupo na ito ay nagsasagawa ng pansamantalang mga operasyon, mga 1 week or binibisita nila itong lugar na ito para bigla lamang na magkaroon ng mga inkwentro or mga operasyon para lamang ma-check ang lugar na ito kung meron bang mga MILF or mga teroristang grupo sa nasabing lugar dito naman sa Maguindanao, Bombo Dennis. Okay, so sa kasalukuyan ba ay kumusta naman sa ibang area? Ano? Kasi sinasabi na nagkakaroon ng hindi maayos na ugnayan. How about dun sa ibang area? May mga ganyan din bang sitwasyon? Labas doon sa pinangyarihan ng inkwentro. Kumusta naman yung koordinasyon ng bawat panig doon sa mga karating pa na lugar, Bombo Danhart? Yes, tama ka. The same din ang mga sitwasyon na nangyayari, lalo na sa labas na area ng Maguindanao. Lalo na nung nakaraang araw lamang, Bombo Dennis, meron ding sinagawang mga operasyon, lalo na may sumabog na IED or improvised explosive device doon sa UPI, Maguindanao, na kung saan target daw ang ilang mga opisyal, mga lakip or mga nakasali sa eleksyon na Bombo Dennis. Sige, kami makikibalita na lamang kung may mga karagdagan pa kayong impormasyon sa naturang mga pangyayari at yung investigasyon na rin. Maraming salamat, Bombo Danhart. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Ito si Bombo Danhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio. Bombo!
Dagdag pa mga balita, hinimok ng Archdiocese of Manila ang mga mananampalataya na magdasal ng rosaryo bilang mga pamilya at komunidad mula Abril 30 hanggang Mayo 9, araw ng halalan, habang itinaas natin sa Panginoon at ipagkatiwala sa pamamagitan ng ina ng mahal na Birheng Maria ang nalalapit na halalan. Sa isang pastoral letter na pinamagatang Narito at Inyong Ina, sinabi ni Jose F. Cardinal Advincula at ng mga obispo ng Maynila na sa kabila ng nakakatakot na paggamit ng kaaway ng fake news, troll at baluktot na kasaysayan, walang dapat ikatakot. Hinikayat din ng pastoral letter ng mga obispo ang mga mananampalataya na hanapin at ipagtanggol ang katotohanan at pinaalalahanan silang iboto ang mga kandidatong magtataguyod ng kabutihang panglahat, lalo ng mga mahihirap at marginalized. Nanawagan din ang Archdiocese ng panalangin para sa Commission on Elections si COMELEC. Ayon pa sa Archdiocese of Manila's Office of Communication, ang pastoral letter ay babasahin sa lahat ng misa sa ikalawang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay mula gabi ng Abril 23 at buong araw ng Abril 24. Alas 6:30 na ho ang ating oras sa buong kapuluan, mga kabombo, at mamaya may mga update naman tayo hinggil ho dun sa iba pang aktibidad dyan ho sa Israel. No? Yung sitwasyon naman doon sa naturang bansa ay meron na ho tayong mga update sa ating international news. Dako muna tayo dito sa ulat. Yung mga Pinoy daw, samot-sari pa rin yung reaksyon sa issue ng pagpapaturok dito sa second booster dose. Sisimulan na ho kasi yan sa araw ng Lunes. Alamin natin kung anong masasabi rito ng karamihan at karaniwang mga mamamayan. May ulat si Bombo Gerald Ulep. Samot-saring reaksyon ngayon itong natatanggap ng ating mga kababayan. Kaugnay pa rin dito nga sa nakatakdang pagtuturok ng ating pamahalaan sa second booster dose o yung ika-4 na yan na turok ng bakuna dito pa rin sa ating mga kababayan. Una rito sinabi ng Department of Health na sa Lunes ay sisimula na ng pamahalaan ng pagtuturok ng second booster shot o ang ika-4 na dose ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 vaccine. Pero ang mga Pinoy, handa na kaya sa pagtuturok ng ika-4 na booster shot? Sa panayam ng Bombo Radio Philippines sa ilang mga fully vaccinated ng mga Pinoy ay may kanya-kanya silang pananaw. Para kay Vilma Santos, isang parking attendant, sinabi nitong pupwede raw ang second booster dose, lalo na kung requirement ito ng pamahalaan. Hindi rin ito nag-aalinlangan dahil ito raw ay para sa kanyang kalusugan. Okay lang po kasi isa rin po yan sa nagiging requirements. Pangalawa, para kahit natamaan ka ng COVID, okay lang kasi kompleto na po. Pero para sa kanya? Sa akin po, kung sa akin po, hindi na ako tama na po yung first dose ng booster. Di ba po? Kasi siguro naman yung na yon, kompleto na po yun sa, kumbaga po sa pagkain, kompleto na ng Ricardos. Para naman kay Aling Agnes sa Acordona na fully vaccinated na ay agad daw magpapabakuna sakaling simulan na ito ng gobyerno para sa mga hindi immunocompromised. May vaccine na po ganyan, nagpapa-injection po kami kagad mag-anak. Meron na po akong booster, tsaka po maganda sa katawan, kung may nararamdaman ka, mawawala yun. Kasi po naniniwala naman ako sa gobyerno natin, hindi bibigay sa tao kung hindi kailangan ng katawan natin. Kaya po kailangan magpa-booster po tayo. Sa isyu kung hindi ba siya nag-aalinlangan sa ika-4 na dose na sinasabi ng ibang sobra na, narito naman ang sagot ni Aling Agnes. Ay, hindi naman po. Siyempre nasa gobyerno natin yun. Pag hindi na kailangan ng katawan natin, hindi naman nila ibibigay. Kung kailangan natin, kailangan na ibigay nila sa mga tao para makaiwas sila kung ano man ang dumarating na sakit. Para naman kay Ronald Caceres, okay lang sa kanya ang booster dose pero isinasaalang-alang din niya ang opinyon at kagustuhan ng ibang tao. Para sa akin, kung okay para sa akin kung tuturukan din ako ng gano'n. Kasi sa iba, hindi ko lang alam. Dahil mistulang requirement naman daw ito sa ibang bansa ay magpapaturok naman si Angel Flores na isang caregiver sa ibang bansa.
For me, sir, kasi ex-abroad ako, sir, eh. Kahit pa paano, kailangan talaga. Kasi katulad yan, pera na, sir, nagsa-Saudi po, Saudi. Tapos kahit pa paano, required din, sir. Para sa amin, na OFW, yun, required siya. Pero sa kabila nito, sinabi naman ni Flores na may magandang dulot naman ang pagpapabakuna ng ikalawang booster dose. Wala naman kasi wala naman ako naramdaman na kung ano man. Kaya no comment na lang din ako, sir. Pero para sa akin, sir, okay naman siya. Okay naman po. Una rito, sinabi ng Department of Health na ilalabas na raw nila sa kanilang website ang mga lugar sa National Capital Region kung saan ipatutupad ang pilot implementation ng second booster dose at ito ay maaring puntahan ng ating mga kababayan. Paalala naman ng Vaccine Expert Panel na mas mahigpit ngayon ang pagbibigay ng bakuna dahil ang mga immunocompromised ay kailangan ng kumuha ng medical certificate bago sila maturukan ng COVID vaccine. Kabilang din sa mga requirements ang pagdadala ng original vaccination cards at identification card. Sa statement ng Department of Health, uunahin daw muna nila ang mga immunocompromised na tuturukan ng bakuna. Paliwanag ng Department of Health na talakayin pa ng Health Technology Assessment Council at ng Vaccine Expert Panel ang pagpapalawig ng pagbibigay ng second booster dose sa mga senior citizen at ng mga health frontliners. Siniguro naman daw ng pamahalaan ang kaligtasan ng mga bakuna bago payagan ang pagbibigay ng second booster dose ng bakuna kontra COVID-19 dahil nasa ilalim pa rin ito ng Emergency Use Authorization o ang EUA. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Philippine Consulate naman sa New York nakapagtala ng 40 kaso ng Asian hate crimes at criminal incident na sangkot ang mga Pilipino. Samantala, inaasahang 100% ng may pamahagi naman ang mga balota bukas sa nagpapatuloy na absentee overseas voting. May detalye si Bombo Everly Rico. Iniulat ng Philippine Consulate sa New York na bumaba ang insidente ng Asian hate crimes at incidents noong nakalipas na buwan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Consul General Elmer Cato, nakapagtala ang konsulada ng nasa 40 kaso ng Asian hate crimes at criminal incidents. Sangkot ang mga Pilipino sa mga nakalipas na 3 linggo. Subalit ang nagiging problema anya ay ilan sa ating mga kababayang Pilipino na nabibiktima ng insidente ng hate crimes gaya na lamang ng racial discrimination at assault at hate incidents gaya ng verbal insult ay hindi nagre-report. Kaugnay niya, narito pang bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay Consul General Elmer Cato ang Philippine Consulate sa New York. According to the New York City Police Department, bumaba yung bilang ng mga Asian hate incidents na reporting. New York the past month. Pero hindi ibig sabihin no na pawala na yung mga insidente na to. Hate incident yan kung walang karahasan involved. And then may mga criminal incidents like yung mga suspects. So those are criminal incidents. Samantala sa updated na datos mula sa Philippine Consulate General sa New York, 100% nang nakumpleto ang mga balota matapos na maselyuhan ang huling election packet na naglalaman ng balota para sa isa sa kababayang Pilipinong botante sa United States Northeast. Ayon kay Consul General Cato, nakatakdang ipadala bukas ang lahat ng balota para sa mga rehistradong overseas voters sa mga miyembro ng Filipino community at umaasang sa unang linggo ng buwan ng Mayo ay maibabalik na ng mga botante ang mga balota sa konsulada. Umaabot nga sa 10 estado sa Northeast United States ang nasa jurisdiksyon ng Philippine Consulate sa New York. Sakop nito ang nasa 39,048 o halos 40,000 na mga registered overseas Filipino voters at Golden States. Hawak natin yung United States Northeast ng mga 10 states magmula Vermont all the way down to Delaware. So 10 states in the Northeast, kasama dyan yung New York, New Jersey,
Connecticut, Massachusetts, Maine, Rhode Island, New Hampshire, Pennsylvania, New Jersey, yan, Delaware. So we think we still have time kasi may 9 pa naman yung election, so may 2 weeks pa tayo. So hopefully by next week, nakuha na nila lahat ng mga balota, and then by the first week of May, dapat pinapadala na sa atin yung mga balota. Nabatid na ang pamamaraan ng pagboto na ginagamit sa US ay sa pamamagitan ng postal voting, kung saan sa oras na matanggap ng mga overseas voters ang balota na may kasamang returned envelope at stamps, kailangan lamang i-fill out ang balota ng kanilang iboboto para sa national positions. Tig-isa para sa Pangulo at Vice President, 12 para sa Senador at isa naman para sa party list representative. Pinapaalalahanan naman ang mga overseas voters na saklaw ng konsulada na maaaring ipadala ang kanilang balota sa post office o ilagay lamang sa mga mailboxes, pero maaari ding ipadala sa mismong opisina ng Philippine Consulate ang mga nasa New York o kalapit na lugar. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! 40 minutos na makalipas ang alas 6 ng gabi, patuloy na nahihirapan daw ang gobyerno sa pagbabakuna ng mas maraming individual para sa COVID-19 kahit na bahay-bahay na ang kanilang kampanya. Ayon sa Department of Health, sinabi ni Health Undersecretary Mirna Cabutahe na bagamat naging matagumpay naman ang departamento sa mga lugar na may mataas na bilang ng mga natuturukan, ay may mga nakikita silang ilang problema. Kailangan pa rin na gumamit ng higit pa na mga estratehiya upang madagdagan yung mga nagpapatrok ng bakuna sa ibang mga lugar na may mababang turnout. Anya, lahat ng area sa ating bansa ay nag-house to house na halos, kung saan ang latest special vaccination days ay ginawa na ho maging dun sa Negros Occidental, Negros Oriental, buong Region 2 at iba pang mga lugar. Dagdag pa nito na frustrations ang inaabot ng ilang healthcare workers dahil daw madaming pumupunta at kukunti naman yung nagpapatrok. May mga nagha-house to house pero kakaunti lang din yung nagpapabakuna. Magkakaroon naman ng mga espesyal na lugar ng pagbabakuna sa rehiyon dyan sa Bangsamoro na may mababa rin ho na saklaw o bilang ng mga nababakunahan. Napagalaman na naturukan ng bakuna dito sa ating bansa, ang average ho na 200,000 individuals. Yan ho ay para sa araw-araw na data nitong nakalipas na mga araw. Inaasahan naman ng National Vaccination Operations Center na nasa humigit kumulang 7,000 hanggang 13,000 immunocompromised individuals ang kukuha ng kanilang pangalawang COVID-19 booster dose sa unang araw ng paglulunsad nito. Sinabi ni NVOC Chairperson and Health Undersecretary Dr. Mirna Cabutahe na 7,000 hanggang 13,000 ang nakikita nilang magpapa-second booster at ikakasa nila ito sa buong bansa. Nauna nang sinabi nito na ang supply ng bansa na mabakuna para sa COVID-19 ay magiging sapat para sa pangalawang booster shot ng mga immunocompromised. Sinabi ni Cabutahe na tinansya ng Department of Health na humigit kumulang 690,000 immunocompromised individuals ang nakatanggap na ng kanilang ikatlong COVID-19 doses. Samantala, ang bansa ay may average na humigit kumulang 200,000 katao sa isang araw yan sa pagbabakuna. Ang Pilipinas naman noong Webes ay nagrehistro ng pagbaba sa bilang ng araw-araw na kaso ng COVID-19 sa halos 2 taon mula nang ideklara ang isang pandemya na may 134 na lamang na bagong impeksyon. Kasalukuyang binabantayan naman ng Department of Health ang mga sumusunod na lugar, bagamat hindi ganong kapansin-pansin ang bagyang pagtaas ng kaso. Yung nabanggit kanina ang Marindoque, Davao City, Butuan City, Surigao del Sur, Ilocos Norte, ang Kalinga, Batanes, Quirino, Catanduanes, Olongapo City, Tarlac City, ang Angeles City at ang Eastern Samar. 44 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi, lalo pang bumaba ang water level dyan ho sa Angat Dam na matatagpuan sa lalawigan ng Bulacan. Ayon ho sa Pag-asa Hydrometeorology Division, bumaba sa 194.61 meters
ang water level sa naturang dam ngayong weekend. Mas mababa ito ng 0.13 meters kumpara doon sa 194.74 meters na naitala kahapon. Mga kabombo, ang normal level dapat ay 212 meters above sea level, pero napakababa na kumpara sa naturang figure ang naitatala dyan sa Angat Dam. Nabatid na mahigit kalahating metro na ang ibinaba ng antas ng tubig sa Angat simula pa noong nakaraang linggo. At bukod nga sa Angat, patuloy din ho yung pagbaba ng water level sa iba pang mga dam sa Luzon tulad na lamang ng Lamesa Dam, Ambuklao, San Roque, Pantabangan at Caliraya Dam. Muli namang nanganganib na mawala ng supply ng tubig sa ilang bahagi ng Metro Manila na pangunahing sinusuplayan ng dalawang water concessionaire at ang source ho nila ayun pa rin yung Angat Dam. At sa mga oras na ito ating alamin dahil sa Mayo Adjust na gagawin ang pagdinig kaugnay sa iniisyong SHUCAS order ng LTFRB sa ilang provincial bus companies. May detalye ang Star FM Manila. Pinadalhan na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang ilang operators ng mga provincial bus na nakaistasyon sa Metro Manila dahil sa hindi pag-ooperate ng mga ito kapag hindi window hours. Tinukoy ng LTFRB ang 6 na kumpanya ng bus na hindi naglalabas ng kani-kanilang bus sa tuwing hindi umiiral ang naturang pulisiya. Kabilang sa mga hindi umano pumapasada ay ang Victory Liner, Bataan Transit, 5-Star Bus Company, First North Luzon Transit, Maria de Leon at Genesis. Sa ipinadalang show-cause order ng LTFRB, inaasahan ang magiging tugon ng mga kumpanya ng bus gayon din ang kanilang pagdalo sa pagdinig na nakatakda sa Mayo Adjust. Giniit naman ng mga bus operators na sana ay gamitin ang kanilang sariling terminal upang hindi raw magdulot ng kalituhan sa mga mananakay. Sa pagsisimula ng implementasyon ng 10 p.m. to 5 a.m. window hours para sa mga provincial buses na walang QR code at special permit, ay maraming pasahero ang stranded sa iba't ibang terminal. Ito naman ay inangalan ng publiko dahil sa perwisyong dulot sa kanila. Sa pinagkasunduan naman ng MMDA at mga bus companies, matapos ang window period ay maaari nang magamit ng mga bus ang itinakdang Integrated Terminal Exchange tulad ng PITX sa Parañaque at North Luzon Express Terminal o NLET sa Bulacan na malayo rin naman sa mga syudad ng Kamaynilaan. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Isinara ng Israel ang tawiran nito mula sa Gaza Strip para sa mga workers. Ito ay matapos magpaputok ng 3 rockets ang mga militante sa Palestinian enclave sa Jewish state. Dahil dito sinabi ng unit ng Defense Minister responsible for Palestinian Civil Affairs na hindi na pinapayagan ang pagdaan sa Erez Crossing simula bukas. Magugunitang noong Biyernes ng gabi, 2 rocket ang pinaputok mula sa Gaza sa southern Israel kung saan ang isa ay tumama sa Jewish state at ang isa ay nahulog at tumama naman malapit sa isang residential building sa hilagang Gaza. Ayon yan sa Palestinian at Israeli sources. Ngayong Sabado naman, isang pangatlong rocket ang pinaputok sa Israel na walang air raid siren na inaktibo para sa alinmang paglulunsad. Bombo Sports News. Pinayagan na ng Commission on Higher Education o CHED ang mga teams para ho ito sa kolehiyo na magluwag na rin ng kanilang guidelines sa mga training sessions. Ayon ho sa CHED, maaari nang buwagin ang mga bubbles doon sa mga kolehiyo at pwede na ang uwian ng kanilang mga players, coaches at varsity squad habang nananatili pa rin naman ang Alert Level 1 dito ho sa Metro Manila. Una nang pinulong ni CHED Chairman Prospero Popoy de Vera ang mga opisyal ng National Collegiate Athletic Association. Ito ho yung NCAA. At gayon din naman ang mga opisyal ng University Athletic Association of the Philippines. So ito naman yung UAAP. Kabilang sa payo ng CHED ay dapat daw mapanatili pa rin ang minimum health protocols at huwag magkampante yung mga players para hindi ho mauwi sa hawaan na panibagong pagkalat na naman ng COVID-19.
Samantala sa NBA mga kabombo, posible na umanong makabalik sa paglalaro ang kontrobersyal na NBA star na si Ben Simmons matapos na kumpirmahin ito na gumaling na ang kanyang naranasang back injury. At ayon nga sa kanya, posible umanong makabalik siya sa paglalaro para sa Game 4 ng Brooklyn Nets laban sa karibal na kupunan. Ito yung Boston Celtics. Sa ngayon ay namimiligro ang kasama ni Simmons na sina Kevin Durant, Kyrie Irving at ang kupunan nila na umusad pa sa next round ng playoffs matapos na mabaw na ng husto sa dalawang pagkatalo at wala pang panalo. Kumpiyansa naman itong si Simmons na malaki ang kanyang may tutulong sa kampanya ng kanilang team. Halos isang taon na rin mga kabombo na hindi nakakapaglaro itong si Simmons mula nung maging bahagi ng Philadelphia 76ers. Sa dagdag pa nating balitang palakasan, ang Philippine Athletics ay humakot ng 10 gold medals. Yan ay dun sa isinasagawang aktibidad. Ito yung Open Track and Field Championships. Dun ito sa Singapore. May nakalap na impormasyon ang Star FM Bacolod. Tinanghal na kampiyon ang Philippine National Track and Field Team ng manalo ng 10 ginto, 13 pilak at 6 na tansong medalya sa paglahok sa 82nd Singapore Open Track and Field Championships na ginanap sa Home of Athletics. Ito ay bahagi ng pagbubuo sa koponan para sa nalalapit na 31st SEA Games sa Hanoi, Vietnam sa susunod na buwan. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod kay Paul Walter Natalie Uy na sa new normal setup man anya ang mga torneo ngayon dahil sa pandemic, tinuturing naman nila itong motibasyon kaysa isipin bilang disadvantage sa kanilang mga laro. Ang 25 miyembrong delegasyon ng Pilipinas ay kinabibilangan ng 2019 SEA Games gold medalist ng bansa na sina shot put specialist William Morrison, top women pole vaulter Natalie Uy, javelin throw champion Melvin Calano at heptathlete Sara Dikinan na pawang nag-uwi ng mga medalya sa 2 araw na torneo. At si Albert Mantua na nanguna sa Philippine team na makapagtaya ng kanyang personal best sa shot put kaya naibulsa din ang gold medal. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Si Buano wagi bilang Best Youth Speaker of the World 2022. May detalyang Star FM Cebu. Nasungkit ng pambato ng Pilipinas ang gintong medalya sa ginanap na Best Youth Speaker of the World 2022 kahapon Abril 22. Nagpakitang gila sa final round ang Cebuanang si Kella Faith Kaputulan ng Danao City at itinanghal na Best Youth Speaker of the World. Bago ito, nakapasok sa final round ang 21 anyos na CTU Danao Technologist matapos makakuha ng pwesto sa top 5 semi-final round kasama ang pambato ng India, Great Britain, San Marino at Belgium. Nauna nang nasungkit ni Kaputulan ang gold medal noong Pebrero 20 ng kasalukuyang taon para sa Asia's Best Youth Speaker 2022 matapos siyang kumatawan sa Pilipinas laban sa 13 delegado mula sa ibang mga bansa sa Asia. Buhos naman ngayon ang mga pagbati sa dalaga hindi lang ng mga Cebuano kundi ng buong bansa dahil sa karangalang dala nito sa Pilipinas. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Ang national costume presentation naman ng Miss Universe of Philippines 2022 isasagawa doon sa Calle Crisologo. May detalye naman ng Bombo Radio Vigan. Isasagawa sa lalawigan ng Ilocos Sur ang isa sa mga highlights ng Miss Universe Philippines, ang National Costume Presentation. 32 nagagandahang kandidata mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ang rarampa sa kilalang Calle Crisologo para sa nasabing presentasyon sa ganap na alas 8 ng gabi. Bago ang isasagawang National Costume Presentation, 3 araw nang nasa lalawigan ang mga kandidata para i-promote ang iba't ibang tourist spots sa lalawigan. Masayang nagtungo ang mga ito sa Baluarte Zoo na pagmamay-ari ni LMP President at Narvacan Mayor Luis Chavez Singson, Pinakbet Farm,
Kalye Crisologo, Bantay Bell Tower at iba pa. Gaganapin ang prestiyosong koronasyon ng Miss Universe Philippines sa Abril 27 sa The Cove, Manila. Mula rito sa Bombo Radio Vigan, ito si Bombo Cyril Ann Gabriel nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa Tandespiret No. 1 dito sa probinsya ng Ilocos Sur. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News. Inaasahan na tataas ng hindi bababaho sa 3 piso ang presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Maaaring tumaas ang presyo ng diesel ng hanggang 3 pesos and 80 centavos hanggang 4 pesos and 10 centavos. Yan ho ay para sa kada litro. Samantala, ang gasolina naman ay maaaring tumaas ng 3 pesos and 10 centavos hanggang 3 pesos and 50 centavos kada litro. Habang ang kerosene ay maaaring tumaas naman ng 3 pesos and 40 hanggang 3 pesos and 60 centavos. Sa pagtaas, ang presyo ho ng diesel ay nakatala ng mas malaki kaysa dun ho sa gasolina. Batay nga sa pagtaas sa nakaraang taon, sa paglipas ho ng mga buwan at linggo, ang mga presyo ho ng gas ay tumataas doon sa mga pangunahing lugar, dahil na rin sa salungatan sa pagitan ng Ukraine at Russia, yung patuloy na gera doon sa naturang mga bansa. Samantala, hindi pa rin ho ipinapagpatuloy ng mga otoridad ang fuel subsidy program para naman doon sa delivery riders. Dahil na rin, nananatili pa rin daw ang deadlock doon sa pagitan ng mga nag-uusap hinggil ho dito, lalo na yung sa transportasyon, grupo ng nasa transportasyon at yung unsigned resolution na umano ay pumipigil pa sa pamamahagi ng naturang subsidiya. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ho ng piso kontra sa foreign currencies, ito ho yung palitan ngayon. 52 pesos 39 centavos ang katumbaso ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar naman ay 38 pesos 39 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos 67 centavos. At ang euro ay 56 pesos 78 centavos. At Saudi Arabian Rial meron 13 pesos and 97 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat. Para sa sama-samang panalangin, narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us.
San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basa Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Bombo!